Good morning po sa lahat, lahat sa mga viewers po natin. So, ayun po, maagang promotion. Paki-subscribe po sa YouTube channel po ng Christ. Paki-like po yung videos na ina-upload po natin. So, sa umaga po ito, ang topic natin is wala tayong PowerPoint presentation, pero kita-kita natin dito yung topic natin na sa taas. Yung be still and know that I am God. So, hindi natin ang emphasis yan yung umaga. At yung verse na yan, yung quote na yan, yung statement na yan, ay nanggaling sa isang chapter sa Psalm. So, Psalm 46. Ito yung himay natin ngayon, yung buong chapter ng Psalm. Kaya magkaya hindi naman ito 100 verses. Mga 11 verses lang. Okay. So, sa atin, ang isa daw sa mga sakit ng mga tao ay yung matakot, yung mag-alala. So, di ba, usually yan yung sakit natin sa maraming bagay sa buhay. At kaya tayo natatakot at nagkaalala kasi feeling natin ay wala tayong control. Wala tayong control sa mga nangyari sa paligid natin o sa buhay natin. Which means that we are playing God. So, pag gano'n na natatakot tayo o nag-aalala tayo, yung sabihin nagpapakalos tayo kasi akala natin tayo yung dapat may control sa paligid natin o sa mga bagay natin. So, ever since na nahulog daw ang tao sa kasalanan, yung mga, sabi, lagi natin ginugustong maging Diyos. We always want to be like God, pero hindi po tayo pwedeng maging Diyos. Kung ginawa tayo sa image, sa imahe, sa Tagalog yun, sa image. Larawan. May ibang term eh. Pero sige, sa larawan ng Diyos. At pero hindi tayo ginawa para maging equal. Hindi tayo ginawa para maging kapantay ng Diyos. So kasi ang tao, we are supposed to worship. Kailangan sumamba tayo sa Diyos. Yun yung dapat. So importante yung kanta na to from the book of Psalm. Psalm 46. Sige, basahin po muna natin. Yung buong chapter. So verse 1. Sige, dito natin basahin. God is our refuge and strength, always ready to help in times of trouble. So we will not fear when earthquakes come and the mountains crumble into the sea. Verse 3, let the oceans roar and foam, let the mountains tremble as the waters surge. So interlude is with the rest. So mag-meditate daw. So a river brings joy to the city of our God, the sacred home of the Most High. God dwells in that city, it cannot be destroyed. From the very break of day, God will protect it. The nations are in chaos, and their kingdoms crumble. God's voice thunders, and the earth melts. The Lord of heaven's armies is here among us, and the God of Israel is our fortress. Come, see the glorious works of the Lord, see how He brings destruction upon the world. He causes wars to end throughout the earth. He breaks the bow and snaps the spear. He burns the shield with fire. Verse 10, be still and know that I am God. I will be honored by every nation. I will be honored throughout the world. And last verse, the Lord of heaven's armies is here among us. The God of Israel is our fortress. So, nagpalain po tayo sa salita ng Diyos at isa-isayin po natin, himay-himayin po natin yung mga verses na binasa natin. So, pag sinabing be still, doon muna tayo sa topic. Pag sinabing be still, it means cease striving. So, tigil daw natin yung pagpapakahirap. So, be rested, magpahinga tayo. Let go and let God. So, bitawan na natin yung nagpapamigay sa atin at hayaan natin yung Diyos na magdala nun. So, stop fighting, tigilan natin yung paglaban, and surrender. Isuko natin lahat. So, kung sinabi kong be still, hindi po ibig sabihin nun na wala na tayong gagawin or makakatamad na tayo. So, it means we can be still in the middle of the storm. So, dahil naniniwala tayo na merong mas mataas sa atin na may control sa mga nangyari sa buhay natin. So, sige, punta po tayo sa Psalm 46 verses 1 to 3. Sa verse 1, sabi mo dito, God is our refuge and strength. So yung refuge sa Tagalog ay
kanluan or siluan. So pag tinranslate sa Filipino, medyo mahina yung structural interpretation natin. Kasi usually yung mga bahay natin dito, kubo, ganyan, mga pawi. Pero sa English, it means strong tower. Strong tower yung kasi ng refuge. And sabi sa second line, a very present help in trouble. So yung word naman na trouble, ibig sabihin yan, so hindi mo na, pag sinabing trouble ka, hindi mo na alam talaga yung gagawin mo, parang hindi ka na makahinga, parang masikip-sikip na ng paligid mo. So yun yung sabihin ng trouble. And sabi ko dito, sa verse 2, so we will not fear when the earth quakes. So, kung si Lord daw yung refuge natin, therefore, we will not fear. Hindi po tayo natatakot. So, see, when the earthquakes when the earthquakes come and the mountains crumble into the sea. So, sa verse 3, let the oceans roar and foam, and the mountains tremble as the water surge. So, ibig sabihin ito, kahit ano rin daw, hindi pa ako nakakita ng ganun, pero sabi, kahit ano rin daw yung bundok sa dagat, siguro baklatan yung mga mountains. So, kahit magka-tsunami pa, kahit lumindol pa, kahit magkaroon ng volcanic eruptions, ibig sabihin, kahit anong mangyari sa bundok to, so hindi daw tayo dapat matakot. We should not fear. So, ngayon, pagdating daw sa natural calamities, may control ba tayo doon? Kaya ba natin pigilin yung paglindol, ganyan, diba? Bumalaw si kaya ba natin pigilin yun? Siyempre, hindi natin kaya sigilan kahit buhatin natin yung biga ng bahay natin. Talagang buga yung pagka lumindol. So, kaya ang tawag sa mga yun, sa natural calamities, ay acts of God or acts of nature. Okay. So, sabi dito, hindi natin kaya pigilan yun, pero kung may tatakbuhan tayong silungan, kung may tatakbuhan tayong refuge, magiging panatag tayo. Kung meron tayo ngayon. So kung merong bagyo, alam niyo ba kung gano'ng kalakas yung bagyong Bulacan ng 2030? Parang bumalawa na siya ng 250 kilometers per hour or more. So, sobrang lakas naman para sa atin kasi signal number 4 na tayo. So kung ang bahay natin ay barong-barong or pawi, so siyempre tatangay yung mawawash out yung bahay natin. Pero, kung ang refuge natin ay yung tinutukoy sa context ng Israel. Sa Israel kasi, di ba, gold yung city of Israel. Makapal yung mga pader nila. So, kaya pag dumating yung bagyo, hindi sila kaya agad i-wash out. So, yung tinutukoy na refuge. So, yun yung mold nila. Matibay na bato. So, kahit gano'ng kalakas yung bagyo, kakayanin yung refuge nila. So, yun yung illustration nila kay Lord. He is our refuge. Sabi sa Proverbs 18 verse 10, the name of the Lord is a strong tower. So the righteous run to it and are safe. Dito, Proverbs 18:10. The name of the Lord is a strong fortress. The godly run to him and are safe. So pag sinabing God is our refuge or God is our fortress, so may bagyo man or may kalamidad man, ang assurance natin ay meron tayong tatakbuhan. So kaya kung meron tayong matinding problema, so na hindi natin kontrolado, ang tanong, saan ba tayo tumatakbo? O kanino ba tayo tumatakbo? O sino ba yung silungan natin o yung panduan natin? So minsan, ang refuge natin or ang refuge ng tao ay pera, yung talino, yung pakayanan. So, lahat yan mabuti. Walang masama doon sa pera natin, sa kakayanan natin, sa talino natin. Pero hindi yung sapat. So minsan, pag may problema tayo, text agad tayo sa kaibigan natin or sa malamig sa buhay natin, which is mabuting bagay din. Pero naging last option natin si Lord. So yun yung naging problema. So kailangan magtiwala tayo. Kailangan magtiwala tayo. Yun nga yung, ewan ko last week, nung nagtutulog si Pastor Noel, doon ako parang kanilabutan. Kaya sabi niya parang, pwedeng marami tayong hindi naiintindihan na nangyari sa buhay natin, pwedeng marami tayong hindi kontrolado na natakbo ng mga goals natin sa buhay. Pero ang dapat mo lang gawin, sabi niya, maniwala ka. Kung sinabi niya maniwala ka, parang
Oo nga, kailangan magtiwala lang ako, magtiwala lang ako. Yun lang yung kailangan natin gawin. So, at pag sinabing magtiwala tayo, so hindi lang dapat during the good times, dapat at all times, even during the bad times, doon dapat mas magtiwala tayo. So, sabi sa Matthew 8 verses 24 to 25, sabi dyan, Matthew chapter 8 verses 24 to 25, so suddenly, a fierce storm struck the lake, with waves breaking into the boat, but Jesus was sleeping. 25. The disciples went and woke him up, shouting, "Lord, save us, we're going to drown." So, tandaan natin na si Jesus, siya yung best example natin. So, sa episode na to, natutulog si Jesus habang bumabagyo. So, yun yung example natin na natutulog habang bumabagyo. Kahit ang lakas-lakas nung alon ng hangin. So, samantalang yung mga alagad niya, ay fishermen, mga mangingisda. So, sanay na sanay doon sa dagat. Pero sabi nila, Lord, iligtas mo kami, mapapahamak kami. Pero sa kalagitnaan ng unos na yun, natutulog si Jesus. Sabi ni Jesus doon sa verses 26 to 27. Verse 26. Sabi niya, Jesus responded, "Why are you afraid? You have so little faith." Then he got up and rebuked the wind and waves, and suddenly all was calm. Verse 27, the disciples were amazed. "Who is this man?" they asked. "Even the winds and waves obey him." So sabi ni Jesus, bakit kayo natatakot? Bakit kayo natatakot? Tapos bigla pong sinaway ni Lord yung bagyo. Sige, panayag na lang yung alon. At ang tanong, alam ba natin kung bakit maraming tao yung natatakot? So sabi, natatakot ang mga tao because they do not know Jesus. Yung reason. Hindi nila kilala si Jesus. At tayo din, kung hindi pa natin talaga lubusang kilala si Jesus, I pray and we pray na mas makilala natin siya. At itanong din natin yung tinanong ng mga disciples na to. Sabi dyan, "Who is this man?" Sino ba tong tao to? Kasi nga nagkatawang tao si Lord. Sabi dyan, "Even the winds and waves obey him." So yun yung Diyos na nililingkuran natin. Kahit yung mga alon, yung mga hangin, kaya siyang sundin, kaya niyang pasunurin. So, si Lord, siya yung Diyos na nakakaintindi sa atin kasi nga nagkatawang tao siya. At siya din yung Diyos na nakakaintindi sa pinagdaanan natin. At kaya tayong gamayan kasi naging katulad niya tayo. Sabi sa Psalm 46 verses 4 to 5, tuloy natin yung isang buong chapter. Verses 4 to 5. Sabi dito, I do not spend time, Psalm 46. Then, a river brings joy to the city of our God, the sacred home of the Most High. God dwells in that city. It cannot be destroyed. From the very break of day, God will protect it. So yung pinanggit dyan na city, it refers to Jerusalem. So sabi, city of God or lungsod ng Diyos. And sabi din dyan, there is a river, dito sa translation ko. So a river brings joy, sabi dyan. May ilog. Pero ang totoo nun, walang river dun sa city na yun. Kasi it's a walled city. Merong mga streams, mga valleys, pero walang ilog. So ang ilalarawan ko ng verses na to ay kahit na limited yung sources ng city na yun, limited yung sources, pero dahil yung Diyos na naglilingkuran nila ay nasa gitna ng lungsod na yun, nasa gitna ng walled city na yun. So kahit walang ilog doon sa loob, may ilog pa rin. May ilog pa rin ng Diyos na punong-puno ng tubig. So dahil si Lord mismo yung ilog ng buhay, He is our river of life. And He can make a way when there seems to be no way. So ganun si Lord. Sabi sa verses 6 to 7, Psalm 46 verses 6 to 7, sabi dyan, "The nations are in chaos and their kingdoms tremble. God's voice thunders and the earth's melt." So sinabi daw na, so pag nagsalita si Lord, kaya matunaw ng mundo. So ganun pa-powerful yung salita ng Diyos. And sa verse 7, "The Lord of heaven's armies is here among us. The God of Israel is
our fortress. And sabi, dito sa translation ko, the Lord Almighty is with us. Pag sinabi po, the Lord Almighty, or sa ibang translation, the Lord of Hosts. The Lord of Hosts. Ibig sabihin, siya yung commander of the army. Commander of the army of the heavenly hosts. Pag sinabing heavenly hosts, ito yung mga angels, mga heavenly bodies, heavenly creatures, parang ganun. So, commander of angelic armies. At sabi dito sabi diyan, God of Israel is our fortress. Pero dito sa translation ko, the God of Jacob is our fortress. Sabi ng maraming scholars, kanta daw to, yung Psalm 46, kanta daw to na tungkol sa maraming pangyayari sa buhay ng mga Israelites about deliverances na experience nila. So yung panahon ni Jehoshaphat, panahon ni Asa. Pero ang pinakamalapit daw na nangyayari dito ay yung panahon yung karanasan ni Hezekiah. King Hezekiah kay King Sennacherib. Sabi sa 2 Chronicles 32 verses 2 to 4. 2 Chronicles 32 verses 2 to 4. Tingnan natin yung story ni Hezekiah. Sabi dyan, when Hezekiah realized that Sennacherib is also intended to attack Jerusalem, he consulted with his officials and military advisors, and they decided to stop the flow of the springs outside the city. Pinigilan nila Sennacherib yung water supply. So they organized a huge work crew to stop the flow of the springs, cutting off the brook that ran through the fields. For they said, "Why should the kings of Assyria come here and find plenty of water?" Yun yung verse 4. So, naalala nyo kanina, di ba sabi natin, sa loob ng walled city, walang river. May mga streams sila pero walang dumadali na tubig. Tapos, ang gagawin ni Sennacherib, puputulin niya yung supply ng tubig sa Jerusalem. Sennacherib, siya yung king of Assyria. Yung pinagkagalingan ng tubig, ikakat niya. Pero naniwala si Hezekiah na kahit putulin nila yung supply na yun, yung Diyos na nililikuran natin ay may ibang supply. Yun yung pinaniniwalaan niya. Kayang mag-provide ni Lord kahit alisin pa nila yung resources natin. So, hindi limited si Lord sa supply natin. Kaya, ang ginawa ni Hezekiah, in-encourage niya yung mga tao. Sabi ni Hezekiah sa verse 7, 2 Chronicles 32 verse 7, sabi dito, "Be strong and courageous. Don't be afraid or discouraged because of the king of Assyria or his mighty army. For there is a power far greater on our side." So sabi ni Hezekiah, kahit maraming hukbo yung kalaban natin, wala yan kasi kasama natin yung mas dakila kaya sa kanila. Sabi sa verse 8, sa kasunod, "So he may have a great army, but they are merely men. We have the Lord our God to help us and to fight our battles for us." Hezekiah's words greatly encouraged people. Ganun ka-powerful yung words of encouragement. So in other words, tumawag si Hezekiah sa rescuer nila. Yun yung una niyang tinawagan, yung rescuer nila. So hindi niya sinet up yung army nila, hindi sinet up yung mga artilleries nila, yung mga weapons nila. Ginawa nila, tumawag sila sa Diyos. So nananakit sila sa Diyos at binigyan sila ng promise ni Lord. Mababasa natin yung sa Isaiah 37, verse 21. Isaiah 37, chapter 37, verse 21. Sabi dyan, "Then Isaiah, son of Amos, sent this message to Hezekiah. This is what the Lord, the God of Israel, says, because you prayed about King Sennacherib of Assyria." Yan yung end. Sabi ni Lord, dahil tumawag ka sa akin. So, yun yung third niya. Because you have prayed, sabi dito. So, marami daw kasi sa atin, hindi agad tumatawag sa Diyos pag may pinakaharap na problema. So, pero kung siya talaga yung rescuer natin, siya yung unang-unang tatawagin natin. And sabi sa verse 33 ng Isaiah chapter 37, Isaiah 37 verse 33. Sabi dito,
3. Isaiah 37 verse 3. And this is what the Lord says about the king of Assyria. His armies will not enter Jerusalem. They will not even shoot an arrow at it. They will not march outside its gates with their shields, nor build banks of earth against its walls. So yung hari daw ng Assyria, si Sennacherib, hindi siya makakapasok sa lugar na yun o makakapana man lang dun sa city of Jerusalem. And sa verse 36, sabi dito, that night, the angel of the Lord went out to the Assyrian camp and killed 185,000 Assyrian soldiers. When the surviving Assyrians woke up the next morning, they found corpses everywhere. So sabi natin kanina, si Lord, siya yung Lord of Hosts. Siya yung Commander-in-Chief ng mga angel. At pinapakita dito na ilan yung kailangan natin anghel para mapuksa yung kalaban natin. Sabi dyan, isa lang yung pinadala. The angel of the Lord went out. Sa ibang translation, the angel of the Lord went out and put to death 185,000. So, isang anghel lang yung tumakos dun sa 185,000 na sundalo. Pag-ising ng mga survivors, so, puro bangkay na ng mga kasama nila yung nakita nila. So, napatay na ng anghel bago magmukhang liwayway o pagkamukhang liwayway yung mga kalaban. At yun yung sinasabi din na si Lord yung refuge natin against our enemies. He is our refuge. So, tuloy natin sa verses 8 to 9, yung Psalm 46. Psalm 46 verses 8 to 9. Sabi dito, come, see the glorious works of the Lord. See how He brings destruction upon the world. And He causes wars to be end throughout the earth. He breaks the bow and snaps the spear. He burns the shields with fire. So, base dito, inaalaw ni Lord yung mga warfare, yung mga gera. Pero siya din yung nagpapaluto nito. So, kaya nasa kwento, inatake nila King Sennacherib yung Jerusalem. Tama? Inatake nila King Sennacherib. So, yung mga pag-atake daw na yan, hindi natin mapipigilan. Even in our lives, yung mga attack ng kaaway, hindi natin siya kaya pigilan. So, hindi natin mapipigilan yung criticisms laban sa atin. Hindi natin mapipigilan yung pag-atake ng mga kilala natin na may ayaw sa atin. At hindi natin mapipigilan yung mga damages na magagawa nila. Pero, alam natin na si Lord yung rescuer natin. He is our rescuer. So, kailangan lang mag-focus tayo sa Kanya. So, ay din yung bibigay sa atin ng kapahingan. So, sa verses 10 to 11, ito yung last 2 verses. Yan, sabi dyan, be still and know that I am God. I will be very honored by every nation. I will be honored by every nation. I will be honored throughout the world. Yan. Verse 11, the Lord of heaven's armies is here among us. The God of Israel is our fortress. Yan. So, sabi ito, sa translation, He says, be still and know that I am God. So, kung kilala daw natin ang Diyos, if we just know that He is God, for sure, we will be still. Mapapayapa tayo. Kung alam natin na siya yung Diyos, o siya ang Diyos. So, I will be exalted among the nations. So, kahit may sububok na pabagsakin si Lord, siraan siya, ilayo siya sa atin. So, itataas pa rin siya ng mga bansa. The nations will exalt Him. And sabi niya sa translation ko, I will be exalted in the earth. So, tayo daw, minsan, tinatry natin ipagtanggol si Lord. Pero, ang totoo nun, kaya-kaya ipagtanggol yung sarili niya. And sa verse 11, sa translation ko, the Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our fortress. So sabi, the God of Jacob. So bakit ba kaya sinasabing the God of Jacob? Pwede namang sabihin the God of Abraham. Yung Israel kasi, yan yung bagong pinahalan ni Jacob, diba? Pwede namang God of Abraham, pwede namang God of David, a man after God's own heart. Pwede namang God of Daniel,
Pero alam niyo ba kung ano yung ibig sabihin o yung meaning ng Jacob? Sa mga viewer. Comment down below. Dahil alam niyo ba yung ibig sabihin ng Jacob? It means deceiver or manloloko. So, God of manloloko. So, ganun yung ginamit ni Lord na pangalan. So, God of Jacob. So, i-zoom in natin ngayon sa buhay ni Jacob. So, si Jacob, lahat ng problema niya sa buhay ay kagagawan niya. Yan si Jacob. So, niloko niya yung kapatid niya na si Esau, kaya gusto siyang patayin ni Esau. Tapos, sumakbo si Jacob kay Laban, tito niya. Pero, pagdating kay Laban, pinaguloko siya ni Laban. And then, nung gusto niya bumalik sa kanila, takot na takot si Jacob kasi baka patayin siya ni Esau dahil sa ginawa niya. Pero, nung isang gabi na hindi na niya alam talaga kung ano yung gagawin niya at kung saan siya pupunta, so nagpakita si Lord mismo kay Jacob. At ano yung ginawa ni Lord? Nakipagpuno or nakipag-wrestle, nakipag-wrestling kay Jacob. At nung nagbuno sila, sabi ni Jacob, Lord, hindi kita pakakawalan hanggang hindi mo ako pinagpapala. Sabi ni Lord, sige, pagpapalain kita. Pero, ano ang pangalan ko? So, ang dami akong pagkikita ng Lord, bakit pangalan pa ni Jacob? So, kasi halimbawa, nakasal ka na mukha kang bangkay, ganyan. Tapos ang pangalan mo, bangkay. Di ba may bangkay? May bangkay artista dyan. Kasi mukha siyang bangkay. So, parang pag kinanong ko ganyan, medyo mahihiya ka sabihin. Ay, yung pangalan ko. Kasi, yun yung kahinaan ko. Di ba? Yun yung weakness ko. So, kaya ang meaning na ng pangalan ni Jacob ay manloloko, deceiver. So, ibig sabihin, kailangan niyang harapin kung sino siya. Kailangan natin harapin kung sino tayo. At sabi sa kanya, mula ngayon, hindi ka na tatawagin Jacob, at tawagin ka ng Israel. Kasi ibang translation, the God of Israel. So, yung story ni Jacob na nasa book of Genesis. At isa itong patunay na yung Diyos natin, kasi siyang maawa yung Diyos. Sabi nila, He's the God of second chances. Pero hindi. He's the God of many chances. Ang dami ng chance na binibigay sa atin. So, yung sinasabi natin bagyo kanina, totoo lang, parte ng bagyo na yun, yung kahinaan natin mismo, yung weakness natin. So, pero pag sinasalita na tayo ng kahinaan natin, si Lord pa rin yung tatakbuhan natin. So, yung mga ginagawa ni Lord, madalas, hindi natin naiintindihan sa una. Tama po ba? So, pero one thing is for sure. Yung mga ginawa na ni Lord, tinatapos na niyang gawain, yung mga ginawa na niya dati pa. So, it is something na magbibigyan natin ng assurance kung ano yung laman ng puso ni Lord para sa atin, para sa iyo, para sa atin. So, sa pagkatapos natin, sa conclusion, mag-review lang tayo ng mga quarantine stories sa Bible. Yung mga na-quarantine. So, si Noah, natatanda niyo si Noah, nung nagkaroon ng great flood. Sinelter or pinwarantin si Lord, pinwarantin ni Lord si Noah sa ark. Kasama ng pamilya niya sa loob ng isang taon, 1 year na-quarantine. So hanggang sa naging father of all nations. So yung naging resulta, naging father of all nations si Noah. Si Joseph, mula 17 years old hanggang 30 years old, nakulong din siya, di ba? Na-quarantine siya without knowing na preparation pala yun. Preparation pala yun para maging prime minister siya ng Egypt. Si Pablo, Apostle Paul, so nakulong sa Rome. At nung nakulong siya, nagkaroon siya ng chance na ma-experience si Lord. So, nung na-shelter siya, naisulat niya yung Colossians, yung Philippians, yung Ephesians, yung Philemon. And si Jesus, best example natin, he was sheltered in a tomb sa loob ng libingan. Na-shelter siya, na-quarantine siya. Pero on the third day, he rose again. So, to become salvation to those who believe in Him. So, sa kaso natin ngayon, na naka-quarantine din tayo, na nakakulong tayo, feeling natin wala tayong malatagayaan, we are sheltered. So, hindi natin alam kung ano mangyayari sa atin, kung saan tayo kuha ng resources natin. So, kung ano yung kailangan na ng business natin, may isang pinapaala si Lord. May isang pinapaala sa atin si Lord. So, basahin natin ulit yung nasa taas na yan. Sabay-sabay, 1, 2, 3, go. So, yung pinakaala sa atin ni Lord, we have to be still and know that He is God.
Amen? Amen? So lahat po tayo ay tumayo. Let's pray. Manaling makapangyarihan sa lahat. We worship you. Inasambahan namin. Pinupuri ka namin, Panginoon, because you deserve all the praises, Panginoon. For you are good, Lord God. You have been so good to us, Lord God. Salamat, Panginoon, sa strength, Lord God.